Sa panahon ngayon, dahil moderno na, maraming bata ang marunong nang gumamit ng gadget katulad ng cellphone, laptop at iba pang modernong kagamitan. Pero iilan lang sa kanila ang kayang magkaroon nito, lalo na kung ang kanilang mga magulang ay salat sa pera. Bilang isang mag-aaral, ay obligasyon nating mga magulang ang pangangailangan ng ating mga anak. Pero paano kung hindi sapat ang kinikita natin para matustusan ang kanilang pangangailangan? Sa kwentong ito ay may isang bata na magpapatunay na hindi hadlang ang kahirapan para lamang makapagtapos ng pag-aaral. Ang bata sa ating kwento ay si Guilherme Santiago ay nasa 10 taong gulang pa lamang at bunso sa 4 na magkakapatid. Siya ay nag-aaral sa isang Brazilian public school at nasa ika-5 baitang na siya. Ang kanyang pamilya ay salat sa kahirapan. Naantig ang karamihan sa kanya dahil laging laman siya ng social media nang may mag-post na isang manager sa isang malaking shopping mall habang nasa loob siya ng isang Samsung store. Ang manager na nag-post ng isang video ay nagtatrabaho sa isang Samsung store. Sinabi niya sa kanyang mga empleyado na may isang bata na laging nagpupunta at paikot-ikot sa mga nakadisplay na gadget. Madalas makita ng mga employees niya na lagi itong nagbubukas ng isang cellphone at pinipindot na tila may hinahanap. At pagkatapos magsusulat sa isang papel. Kupas na damit ang palaging sinusuot nito at may sukpit na lumang backpack sa likod. Kinakabahan ng mga empleyado, bata pa kasi ito at maliksi. Iniisip kasi nila na baka may balak itong magnakaw ng telepono. At pag nagkataon ay sila ang mapipilitang magbayad nito. Kaya naman, para makampante ang lahat, ay nagpasya ang isang ship manager na lapitan ng bata at tanungin kung bakit ito nagpupunta palagi doon. Sa umpisa ay takot ang bata, ngunit nagawa pa din itong sumagot. Sinabi nito na kaya pala ito nagpupunta araw-araw ay para gumawa lang ng homework. Sa sinabi ng bata ay sobrang nagulat ang ship manager. Napag-alaman ng chief manager sa eskwelang pinapasukan nito ay kabuuang 278 na estudyante, ngunit merong total na 12 lamang ang tablet na ginagamit nila doon. At ang mahirap pa dito ay limitado lang ang paggamit ng internet connection. Dahil nga sa mahal ang pagpapakabit ng internet. Ang pamilya ni Guilherme ay hindi kayang bumili o mag-provide ng tablet at ng internet connection. At kaya naman pala araw-araw na nagpupunta ang bata dito upang makagawa lamang ng assignment sa pamamagitan ng paggamit ng tablet at pag-access sa internet connection sa store nila. At nung araw na yon, ang homework nito ay patungkol naman sa geography. Kaya naman sa pagkakagulat ng bata ay pinayagan siya ng manager na gumamit ng gadget. Sobrang natuwa kasi ang manager ng store sa nakita niyang determinasyon ng batang ito. Kaya naman habang pinapanood niya ito ay kinukuhanan niya ng video at naisipang i-post sa social media. Sinabi niya sa kanyang post na sa kabila ng kahirapan at kawalan ng kakayahang makabili ng gadget sa kanyang pag-aaral ay nakahanap naman ito ng paraan para makagawa pa rin ng assignment at mas matuto pa sa kanyang pag-aaral. Marami ang nag-react sa post niyang ito. Sobra naman daw kasing mahal ang internet connection sa kanilang bansa. Tanging may kaya lamang ang may kakayahang bumili at magpakabit nito. May mga ilang nagkomento din na may kakulangan ang eskwelahan sa pag-provide ng mga gadgets para sa mga estudyante. Kaya naman, kawawa talaga ang may mahihirap na pamilya katulad ni Guilherme. At nung umabot sa 6 million ang views ng viral post na ito, ay napansin ito ng Samsung Company. Sobrang natuwa sila sa determinasyon ni Guilherme. Kaya naman, bilang tulong ay nagbigay sila ng libreng 2 tablet with full service, kasama na ang pagpapakabit ng internet nito. At ang lahat ng ito ay libre lamang.
Naniniwala kasi sila sa ganitong kadeterminadong bata ang karapat-dapat na bigyan ng reward. Sa nangyaring ito ay lubhang nagulat ang magulang niya. Alam nila sa mall gumagawa ng assignment ang kanilang anak, ngunit hindi nila akalain na magiging laman ng social media ang kanilang anak. Naikwento rin ng kapatid ni Guilherme na napakatyaga nito at masipag daw mag-aral. So ikaw, ano ang masasabi mo sa batang si Guilherme? I-comment mo sa baba para malaman namin ang opinion mo. Ang kwento natin ay sobrang nakaka-inspired. Larawan siya ng pag-asa ng kabataan. Sana'y maging inspirasyon siya sa lahat ng batang makakapanood ng bidyong ito. At dito na po magtatapos ang ating kwento. Sana'y nagustuhan ninyo. At huwag naman pong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating channel. Isama mo na din ang bell para updated ka sa mga susunod ko pang i-upload.